So yung before po namin guys, pakikita ko dito yung after the po tayo, and then yung aking walking therapy. Siyempre meron siyang slight massage na ating gagawin kay Kuya Masyano. So watch nyo po till the end. So this is the part of Modern Naman Keping 2 speedy recovery program sa lahat ng stroke. Again, ngayon po ay Holy Week, Wednesday po. And happy Holy Week po sa inyo lahat. God bless po. Watch niyo po till then. Malis ka sandali. Mama? Malis ka sandali. Kailan po malis? Madali lang dali. Ay, pagod ka? Wala pala siya. Bilis na maglakad eh. Pagod siya. So, ito. So guys, ito po. After ng kanyang pinagod ko siya, nirelax ko naman. So, ayan. Pagod eh. So, ba naman upo tayo, maglakad pa eh. Nice lang, Brad. So again, hindi ko siya kinukuryente kasi hindi na kaya ng pento na ng siya yung kuryente. So nilis na namin ni Sherwin. And good news na yan, hindi na rin siya nag-medicine. Diba kuya? So marami ng privilege ko yan. Marami lotion namin. Namuti ka gusto. Tapos kabila. Iba kasi ang massage sa mga stroke patient, it should be light, weight program. Yan. Hindi po ito basta-basta na-massage. Kasi nag-damage yung tissue ng muscle kapag masyadong bigat yung kamay. So more on, we're going to use a Swedish massage. Magtabato pa ng orin to, Holy Week, diba? No? Anong orin ng mga stock patients natin to para ma-encourage sila. So, bakit gumagaling? Program. Tsaka po sa stock patients natin. So, prayer, tapos family care, rapid care, separate doctor medication, yung therapy program, so, conducted a therapy. So, therapists and the family should be properly coordinated. Siyempre, check the BP, the oxygen, the pulse. Kailangan na check natin yan before of the massage therapy. Some range of motion. Kung di siya hindi pa kaya. Hindi na panigulo yan. So, gentle lang naman para medyo mag-stop yung mga joints niya. Yan. Okay. Just twisting again. Adjusting. Good. Then movement. Slowly. Okay. Tama siya. The other one should be massage. Bakit? Kasi nga, pagod ito. The purpose of this is wellness and relaxation of this side. Check na ng massage dito. Masyado ba dito? So again, sa lahat po ng mga therapies, sa lahat ng mga pasyente natin ang stroke po, kinatsaga. With program, tsaga, within them, again, medication, loving care of the family, and proper coordination. So, that is the key para makalakad ng ating pasyente. Especially yung kinakain niya. Dapat talaga nakadaya. Kasi most of the stroke patients, talaga matigas ang ulo niya. Gusto kakainin masasarap, pero no. You have to control of the stroke patients. May eating sa mga fats. So, bawal po yung mga mantika. Nakainin ng ating stroke patients natin. Okay. Lakas niya. Ha? Okay. Good. Sabi, pinapanood tayo. Pinapanood ko sa Holy Week. Kung yung mga therapy. Okay. Relax. Ang mga modern mag-keping stretching sa upper limb.
So, we're using this lotion sa kanya. Para mas first press. Okay. Yung sponsor natin, Martin. Ay, Shout out Dani? Sherwin. Ingat. Ay, Arto. Tignan na rito. Para makita ka. Ito yung sponsor natin. Sobrang ingat. Grabe, no? Grabe. Kulang na kayo sa ligo talaga. Kahit makulim din ang init. Ganon? May ganun pa. Sarap to, swimming. Swimming mo to, siya. Kailan mo sa swimming to natin mo? Ano? Pwede naman dyan. Palakarin mo sa, ano to, swimming pool to. Katayo niya. Panoorin mo, maglalakad niya mamaya, tsaka po tayo niya. Kompleto to, ha? Kompleto na, pwede na panoorin. Ang konti. Tingnan naman natin. May sasati. Aking pamilya. Ano ganyan sounds? Mapapali tayo. Wala Sige na, sige na tayo. Where's that? This one. Kapit mo na alcohol. Alcohol ba ito? Yeah. Ayaw natin yung pamo para makita lang natin mga subscribers na minamasay ka. Ito ka, nawala ka. Wala ka sa camera. Ito, ako talaga konti. Yan, ganyan lang, ganyan lang. Huwag kang wala ka sa camera. Ayaw mo konting camera. Siya. Makinig natin. Makinig natin ang importante. Yan, no? Yan. Black. Ganda ko. Tay, ganda ko konti tayo. Kuya, ano ka konti? Yan, dito. Dito ka. Yan, ganda ko konti. Yan. Hawak ka na. Basta ano mo ito, tak na. Ganda mo pakita ko parang. Makita mo viewers. Kamo, minsan natin. So this is a massage therapy sa kanyang lower limb na stroke affected. Yan. So to lessen the muscle spasm, ang purpose po niyan, yan, para hindi mag-cramps and blood circulations. And again, sa lahat ng family ni Kuya Marciano, sa inyo lahat, shout out. Ayan. Sa mga family gear po. Ayan, dito sa Bandakaki, District 1. Ayan, at sa Chris, sa mga kasawa ni Kuya Marciano. Dito na dyan, shout out. Ayan. At sa lahat ng mga kapatid ko, sa kanilang pamilya, shout out. At sa aking mga anak, shout out sa inyo lahat dyan. At mga kamag-anak ko, sa inyo lahat, shout out. At sa lahat po ng aking mga subscribers, mga nanonood din, at sa mga hindi nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo ng modelo mga kapatid. Hindi po lahat, happy holiday. Again, ang pagtitanim po ng stock patients, kailangan po dedication, hard work,
Siyempre, yung knowledge mo, yung pinag-aralan mo, you have to combine it. And then, siyempre, most especially is faith in God. So, kailangan meron kang faith in God para gumaling yung pasyon. Ah. May isang sponsor ko. Kasi si Sir yan ah. Dumaan sponsor. So, pagod na po kasi itong muscle na to, hindi na pwedeng bugbugin to. We just relax the muscle by using a light massage therapy. Kasi pag bugbugin mo ito, magkakaramps na. So, we just relax the muscle. Some range of motion. Ayan. Ito yung kanyang asawa, sinayin na pinapabito. Ayan. Ayan. Nanay mo ngayon. Ano lumakad? Mag-swim kayo, mag-beach na beach daw. Kaya nga, dapat maglakad siya. Mag-beach daw kayo, sabi ni Kuya Masyano. Beach daw tayo. Mag-beach na kayo, mainit na, pwede na yan. Hindi na mag-swimming. Huwag sinasabi kay Sarina yan. Ba? Gusto niya. Ayan mag-beach kayo ni Lolo mo, no? Ayan Makakalakad ka Ayan. So, tapos na po yung aming therapy for this program. Please solid po, papahinga muna si Kuya Masyano. So, babalik kami ulit. Guys, next week, Tuesday. So, God bless po. And then, happy Holy Week po sa lahat. Let us pray and family bonding po tayo. God bless. Yeah. Hoy! Ayan. Ay,